Mabiyayang araw po sa inyo lahat, kabalen. Bagong araw, bagong vlog, bagong luto, bagong mukbang. Samahan niyo po ako magluto ng panlasang Pinoy. Yung mga pagkain na nami-miss natin sa Pilipinas. Yun ho ang lagi natin lulutuin. Tara kabalen, samahan niyo po ako magluto ng galunggong, kangkong. Kabalin, kain po tayo. Samahan niyo po ako sa tanghalian o almusal na rin ho. Nagkasabay na. Bago po tayo kumain, magdasal muna po tayo para sa biyaya. Ngayong araw nito, kabalin, ang ulam po natin ay galunggong, pritong galunggong o kabalin, at nilagang kangkong. Ito nabibili sa supermarket sa mga Indiano. At saka ito, bagoong isda. Pero sa aming mga Kapampangan, ang tawag dito ay alubebe. Ano tayo? Sabayan ho ng mainit na kape, napakasarap ng almusal tanghalian. Ang sarap. Yung iba ho natin kababayan, yung bagong isda ho, hindi nila niluluto. Yung parang ganito ho, bibigyan lang ho nila ng kalamansi o lemon o suka, okay na. Pero sa amin po mga Kapampangan, hindi ho namin nasanayan. Kaya ho laging pag ganito ang bagoong, ginigisa namin sa sibuyas, bawang. Hindi ho namin nasanayan yung sariwang bagong isda. Napakasarap po ng kangkong. Sa atin ang kangkong, minsan di man pinapansin sa mga palaisdaan. Pero dito ho, napakamahal. Lalo na pag hindi taglamig dahil hindi siya panahon. Tulad to, binili ko 350 euro. O nagkakalaga ng alos 200 pesos.
Sabayan ho ng black coffee. Napakasarap. Para ka lang nasa Kubo sa Pilipinas. Masarap pong iulam to lalo na pag umulan o yung ambon-ambon sa Kapampangan, tawag sa amin lintik-lintik. Kung wala naman kangkong sa ating kabalil, pwede rin ho yung talbos ng kamote. Yung kamoteng gapang ang tawag sa amin. Yung pinakadulo niya, napakasarap din ho. Iterno mo sa tinapa o sa mga Ilocano, ginagawa nilang dininding. Yung bibigyan lang ng bagong, kamatis, sibuyas. Ang sarap na ho. Si cameraman ho, kumakain na sa loob. Gusto niya ho kasi kumakain yun, nakaharap sa TV. Mahal na mahal ko yung batang yan. Gusto ko yung pinagdaanan ko. Kahit hindi naman ako talaga naghirap, pero nakita ko yung paghihirap ng pamilya ko. Gusto ko, paglaki niya, mapaganda yung buhay niya. Kaya ginagawa ko lahat para mapabuti ang kabuhayan. Yun nga lang ho, nagka-problema dahil sa pandemic. Nawala ng trabaho. Lalo na ho sa albergo kami, sa hotel. Napaka-tagal pa bago siguro makabalik kasi wala akong Amerikano o turista na pupunta sa ganitong lugar kung alam nila na nagkakaroon ng lockdown. Pinasasalamat ko na lang po sa Diyos. At least kahit pa paano may nakakain. Kahit pa paano masarap pa rin ang pagkain. Tipid nga lang. Pero ayos lang ho yun. Kung tutusin sa Pilipinas, sagana na ho ito eh. Kaya minsan pag nakapapanood ako sa TV, yung pagkain lang nila, payless, o kaya yung sinatawag nilang, anong tawag doon? Pagpag, yung tira-tirang manok sa Jollibee o McDonald's, tapos lulutuin nila, babalawan lang, tapos luluto nila. Tapos, pagkakain nila ng pagpag, makikita mo sa mukha nila, napakaluwalas, nakangiti sila. Yun, napakasimple lang ng buhay. Kaya minsan paano ka pa magrereklamo kung nawalan ka man ng trabaho? O nga, minsan napapaisip ka, bakit nangyari sa'yo, ganito. Pero, pag napapaisip ka rin, pag nakakapanood ka ng ganun, ang dami pang mas mahirap na tao kaysa sa'yo. O kaysa sa akin. Wala man ho akong trabaho, may tulong naman ng gobyerno, nabibigyan naman ng para sa pagkain.
Sarap po talaga ng galunggong. Mula pagkabata ko, paborito ko ito. Kung mapapansin nyo kabalin, kahit nandito ako sa Italia sa loob ng 18 years, hindi ako nagluluto o nagmumukbang ng halos Italian. Hindi po niluluto. Unang-una, nahirapan ako magluto doon. Medyo mahirap. Hindi lang yun kabalin. Mas, ewan ko, mas gusto ko yung panlasang Pinoy. Yung ganito, local. Kaya itong mga binibili ko kabalin, hindi naman ito nabibili sa lapit-lapit. Sinasadya talaga sa isang map, di po yung ano ko nasugat. Binibili ito na sinasadya sa isang palengke na makakabili ka ng pang Pilipino, pang Indiano, pang ibang lahi. Kaso medyo malayo dito sa bahay kabalin, hindi araw-araw makakapunta ka doon. Nasa mismo sentro siya. Kaya pag nagpunta ako doon kabalin, binibili ko yung pagkain Pilipino. Sarap kabalin. Talagang inubos ko. Sabi nga sa komersyal, bawat butil ng bigas ang importante. Kaya ako lagi kong inubos ko talaga. Salamat po sa grasya. Busog na naman ho. Hanggang dito na lang muna po ang vlog ko sa mga subscriber ko. Sana madagdagan yung 270 ko. Like, share, watch, and subscribe please kabayan. Supportan po yung channel ko. Hanggang dito na lang po muna. At magandang araw po sa inyo. Mabiyayang araw. Proud Kabalin.